Okay, sa akin po mga minamahal na mga Kapampangan, ito pong Executive Order number 5 po natin ay magkakaroon po ng extension from April 5 to April 15. So, ang paghihigpit po natin dito sa probinsya, base na po ito sa rekomendasyon ng ating mga mayors. Extend po tayo to April 15. Ano po ibig sabihin nito? Lilinawin ko po sa inyo. Ang paghihigpit na ginagawa po natin sa probinsya para maibaba natin ang COVID cases natin sa probinsya. Ito pong March 16 to 30, pumalo po ang cases natin sa 1,500. Triple po sa mga nakaraan na mga cases natin. Halos pumapalo na ho tayo ng 1,515 days. So, kailangan pa rin natin ng paghihigpit. Tulad din ho na sinabi ko sa inyo, hindi pa natin kagad dito makikita sa loob ng 1 linggo. At sa tingin ho namin, hindi pa rin ho ito matatapos hanggang April 5, hindi pa rin ho natin maibababa. So, nag-decide ho ang mga mayor, nag-request ho sa akin kanina to extend. Napagkasunduan ho namin ng mga mayors natin, including ang Mabalacat, Angeles at San Fernando, ay to extend ang pag-iigpit natin to April 15 at mag-observe tayo kung maibababa natin ang cases natin. Still, ang pag-iingat, kailangan po natin. Ano po ang mga pinagbabawal natin? Bawal pa rin ho kayong magpupunta sa mga iba't ibang bahay. Katulad na sinabi ko sa inyo, proteksyonan ninyo ang inyong pamamahay. Proteksyonan nyo po ang inyong pamilya. We call it house lockdown. Bakit? Huwag na ho kayong tumanggap pa ng bisita sa pamamahay ninyo. Dahil ang cases ho natin ngayon, puro pamilya po ang tinatamaan. Saan ho nanggagaling? Halos po yung mga family gathering. Kaya nakikiusap po ako, sumunod muna po tayo. Mga workers, hindi ko po kayo binabawalan lumabas. Lumabas po kayo para magtrabaho. Kayo po mga negosyante, lumabas po kayo para magnegosyo. Kayo po mga nagtitinda, lumabas po kayo para maghanap buhay. Hindi ko po kayo binabawalan. Ang binabawalan ko lang ho, yung mga pagbisita-bisita sa mga iba't ibang bahay. Yung mga naka-standby sa mga kalye at nagkukwentuhan lamang, ang paglabas ng mga bata sa kalye, yun po ang mga binabawal natin. Still, senior citizen, stay at home. 17 below, stay at home. Kung hindi rin ho kailangan, lalo na kayo senior citizen, wala naman pong purpose o essential na kakailanganin, stay at home muna po kayo. Kasi ang mortality rin natin, marami po tayo sa senior citizen. Yung mga worker po, mga negosyante, nagtitinda man, kayo po, pwede ho kayong lumabas. Pero nakikiusap po ako sa inyo, hindi porke worker kayo, pag uwi nyo sa barangay, nakasakali kayo, nakatayo kayo sa labas, nakikipagkwentuhan kayo. Pag sinabi hong bawal sa daan, bawal po sa daan. Pagkagaling nyo sa trabaho, diretso po kayo sa bahay. Nililinaw ko lang po, hindi ho dahilan na dahil hindi kayo pasok sa mga edad, pwede na kayo sa kalye para makipagkwentuhan. Pwede na ho kayo na bumisita sa ibang barangay para makipagkwentuhan. Hindi pa rin ho po pwede. Sa atin po mga local police, nakikiusap po ako sa inyo at sa atin po mga barangay official na ipatupad natin tong Executive Order number 5. Hindi na ho biro-biro ang kaso natin. Kailangan ho natin magkaisa, kailangan ho ng probinsya ang inyong tulong. Kailangan ho kayong maghigpit. Lahat ho ng lumalabag dito sa Executive number 5, wala na hong usap-usap, damputin ninyo. Kayo ho mga pulis, tigilan nyo na hong nakikipag-usap pa sa kanila. Pag nakita nyo nag-violate, damputin ninyo. Kasuhan nyo po kagad. Hindi nyo na kailangan pang makipag-usap pa, makipag-debate pa. Wala hong pupuntahan yan mga ganyang klaseng tao, kunin nyo na po kagad.
Tuloy pa rin ang file ng kaso natin. Sa ngayon ho, nakikita nila, pagdating ho ng mga supwena ng mga yan, makikita ho nila kung ano yung aabutin nilang kaso. At magkanong penalty ang babayaran nila. Okay. Sa mga bibisita po nitong weekends, itong Holy Week, katulad ng sinabi ko po sa inyo, kayong mga Kapampangan na hindi na po nakatira dito sa probinsya, huwag na muna po kayong bumisita sa mga kamag-anak nyo rito. Hindi na ho natin alam kung may dala kayong virus o makakakuha ho kayo ng virus dito. Kung mahal nyo po ang mga magulang ninyo, kamag-anak ninyo, nakikiusap ako, huwag nyo muna ho silang puntahan. Malapit na ho ang rollout namin ng vaccine sa mga senior citizen. Patapusin nyo lang muna ho bago nyo ho sila bisitahin. Ang dami ho naming kaso na nanggagaling sa ibang lugar dahil bumibisita lang dito sa mga magulang nila, sa senior citizen nila, tinatamaan po yung mga senior citizen namin. Ang kasamaan palad po, ang taas na mortality natin sa senior citizen. Kaya nakikiusap po ako sa inyo na hindi mga taga Pampanga, huwag nyo muna hong bisitahin yung pamilya nyo rito. Iisin nyo na po, sandali na lang ho itong vaccine na to. Kung no choice po kayo, kailangan nyo umuwi. Make sure na may PCR test po kayo covering 72 hours. Kung wala ho rin kayong daladalang PCR, wag na ho kayong umuwi at makipagkulitan pa sa mga barangay official o mga pulis namin. At nakikiusap ako sa inyo, makipag-usap ho kayo na maayos sa mga nanunungkulan namin dito sa Pampanga. Wag na wag ho niyong gagawin na bastusin po ang mga nanunungkulan namin or men in uniform, ang aming mga kapulisan. Dahil mahigpit ang billing ko sa kanila, pag may violation na ho, damputin na ho kayo kagad. So nakikiusap po ako, kung hindi rin ho importante yung pag-uwi ninyo dito, wag na muna po kayong bumisita sa probinsya. Months to go, matatapos ho natin ang senior citizen. Next week, roll out na po kami sa mga senior citizen. So, bigyan nyo muna ho ng luwag na huwag nyo muna puntahan ng mga magulang nyo po rito. Pag na-vaccine na ho namin, babalik ho tayo sa normal. Pwede nyo na naman ho silang bisitahin. Okay? Curfew. Same. 10 to 5 a.m. Kayo pong mga worker, hindi kayo sakop ng curfew. Kung lalabas po kayo sa trabaho ninyo alas 11 ng gabi, alas 12 ng gabi, kahit madaling araw, pwede po kayong umuwi. Hindi po kayo binabawal, hindi kayo sakop ng curfew. Basta make sure na nagre-present po kayo ng ID ninyo. Company ID o company certificate na worker po kayo. Okay? Sa mga kabataan, hindi kayo ang sakop ng curfew. Yung madaling araw o yung pasok ng curfew hour, hindi ho kayo nagtatrabaho, wala po kayo dapat sa daan. Kayo mga senior citizen, kung wala rin ho kayong gagawin, sakop din ho kayo ng curfew, hindi rin ho kayo dapat nasa kalye. Mag-ingat po kayo, mag-ingat po tayo. Ito pong paghihigpit natin, yung house lockdown, ito na lang ho ang pinaka-epektibong paraan para makontrol natin ang local transmission natin. Hindi na ho natin alam kung sino sa mga kabarangay natin ang meron sakit. So, to protect our family, i-lockdown nyo po yung bahay ninyo. Higpitan nyo po na magpapasok. Wala muna hong family gathering o ibang anumang gathering o party na gagawin sa mga bahay-bahay. Babawalan ho kayo ng mga barangay official natin at ating mga kapulisan. Okay? Ngayon pong Holy Week, meron po akong programa na ilulunsad para sa ating mga senior citizen. Nakikiusap po ako sa ating mga minamahal na Kapampangan. Bigyan ho natin ng oras ang ating mga magulang o ang ating mga senior citizen. Ang lahat ng senior citizen na may symptoms,
ng COVID, ubuman, lagnat, lahat po ng sintomas ng COVID, i-report nyo lang po sa barangay captain o sa barangay health worker. Ililibre po lahat ng probinsya ng swab test, lahat ng senior citizen nitong Holy Week na to. Covered po tayo ng April 1 to April 11. May 11 days po tayo para bigyan ng pansin ang ating mga senior citizen. Wala po kayong babayaran sa PCR test. Sagot po lahat ng probinsya. Ang pakiusap ko lang po, bigyan nyo ng pansin ang inyong mga senior citizen o ang inyong mga magulang. Nagkataon na positive po ang inyong magulang, ang probinsya po ang bahalang magpagamot sa inyong mga magulang. Wala po kayong iintindihin. Agapan po natin. Ayoko na pong umabot ng ang sitwasyon ng mga magulang natin na sa pangit na sitwasyon bago nyo po ilabas. Kung i-interview, kung malalaman nyo po ang cause ng mga namamatay sa probinsya, ano pong dahilan, nag-i-stay po ng ilang araw ang mga senior citizen natin sa bahay bago magsabi na may sakit, bago magpa-PCR test. Yung 3 araw po, ang laking bagay na ho na pabayaan ninyo yung mga magulang ninyo. Meron ho mga cases ngayon ng COVID. Sa period ng 5 days, patay po yung tao. Period of 3 days, may difficulty of breathing. Ilabas ninyo, pagdating sa ospital, ang oxygen stat niya, nasa 80 na lang po. Kahit po gaano kagagaling ang mga doktor natin dito sa probinsya, kung ilalabas nyo po ang inyong mga magulang, ay nasa 80 na lang ang oxygen stat, hindi na ho natin, mahihirapan na hong gamutin yung mga yan. Hindi po solusyon na mag-self-medication kayo sa bahay. Tulad po na sinasabi ko, uulitin ko po sa inyo, pag nilagnat ang inyong magulang, ilabas ninyo, pa-PCR test ninyo. Pag nag-positive, dalhin na ho kagad sa mga ospital o sa government hospital. Kami na ho mag-handle pagdating sa government hospital. Pagdating ho sa private, make sure na may mga kausap na ho kayong doktor para malayo pa lang ho dun sa pinaka-worst hour o worst day ng COVID niya, mabigyan na ho kayo ng mga initial na gamot. At malinya na rin ho kayo para makakuha ng kwarto sa ospital. Huwag niyo hong pababayaan na pinababayaan niyo ang magulang ninyo na sa bahay na ilang araw na nilalagnat. I-report niyo po kagad. Kung wala po kayo makuha sa private, tumakbo ho kayo sa government. Hindi na ho importante ngayon kung may pera kayo o wala. Importante, magamot po kayo kagad. Hindi ho namin pinagbabawal ang may kaya dito sa government hospital. Ilabas nyo lang po kagad ang pakiusap namin para maagapan natin ang paglala o yung COVID symptoms niya hindi na po lumala. Yun po ang kailangan natin. Okay? So, starting tomorrow, may mga munisipyo na ho na magsusurvey para sa mga senior citizen natin. Yung iba nag-schedule na ho by Saturday. So, wala na ho kayong pwedeng idahilan no po. Kung may symptoms ang inyong magulang, i-report nyo lang po kagad. Ang barangay captain, obligasyon po nila na dalhin doon sa sa area na i-designate po ng local chief executive natin para iswab po ang mga senior citizen natin.
Sila po, ang mga barangay service, ang gagamitin ho para sa pagdala ng mga isuswab natin mga senior citizen. Reminder lang po sa mga barangay official, yung division po ng driver at ng passenger sa likod, make sure na well-equipped ng plastic po yan, nakashield po ng plastic, magkaroon ho ng division. Yung driver natin, make sure naka-face mask at naka-face shield po. Sandali lang ho itong siservisyoan natin na to ng mga senior citizen. Dalhin nyo na ho sa mga station na isasabi ng local chief executive natin para ma-swab ho. Tapos balik na ho ng bahay. Paglabas ho ng result, itatawag ho namin sa inyo kung positive o negative po. Okay? So, nakikiusap po ako sa inyo ulit. Alam ko po, tayo mga Kapampangan, kakayanin natin to. Pagtulutulungan ho natin nito, buhay po ng Kapampangan ang nawawala kung hindi ho tayo susunod. Kaya nakikiusap po ako sa inyo, makipagtulungan po kayo. Sana po intindihin nyo itong mga bagay na ginagawa ko at ang inyong mga local chief executive o ang inyong mga mayor o barangay captain sa paghihigpit. Para sa ating pong mga Kapampangan itong ginagawa natin paghihigpit. Para sa ating lahat. Ayon na ho namin na maramdaman nyo pa kung gaano kasakit na mawalan o magkaroon ng pamilya na may COVID. Maniwala po kayo sa akin. Huwag nyo na hong asamin na maramdaman nyo pa. Mahirap, masakit sa kalooban na pagmembro ng pamilya ang tinamaan. Ang dami hong nating mga Kapampangan na nawawala ngayon na hindi man makita ng kanilang kapamilya pag namatay. Darating na lang ho sa bahay nila, abo na lang yung tao. Huwag na ho natin parating sa ganung sitwasyon.